Hello everyone! So once again, welcome to our vlog here at Chrisley TV. Ayan. So for today's video guys, pupuntahan natin yung isa sa mga ipinagmamalaking resort ng Sual, Pangasinan. Ayan. So shout out sa mga taga Sual. Alam nyo ba na may bagong dinedevelop na magandang resort dito sa bayan nyo. Ayan. So, let's find out kung talagang maganda ba. So, ang pangalan ng resort is West Manor Resort. Okay? So, let's go guys. Samahan nyo kami. Touchdown! So, nandito na kami guys. Ayan. So, bali may tinatawagan lang kami. Ayan guys. Kasi baka hindi alam ng mga kasama namin kung saan tong Barangay Matalakitik. Ayan. So, dito yan sa Sual, Pangasinan. Ayan. So, tara guys. Pasok tayo! So, tapos na tayong nag-register guys. And then, punta na tayo ngayon doon sa West Manor Resort. Ayan. So, bali, papasok po siya guys. Okay? Ayan. So, actually, yan na yung kanilang hall. Yung nakikita nyo po. Ayan. So, lakad tayo guys. Okay. So, yan na po. So, nakikita nyo na po guys. Yan yung kanilang landscape. Yan, so ang ganda po. Talagang ma-amaze ka, though hindi pa tapos. Pero we see it na maganda yung disenyo ng resort na to. So, good job sa architect ng resort na to. Ayan. So, yan naman yung kanilang pool. So, actually, apat yung pool nila dito guys. Of course, meron tayong pang kiddie pool. Ayan. So, ito yung kanilang pool. So, napaka-natural nung kanilang pool, guys. Talagang ang linis. Ayan. So, baba tayo. Let's go! So, ito naman yung kanilang other pool. So, kagaya nga ng sinabi ko, apat po yung pool nila dito. Ayan, guys. So, kayo nang mag-witness, guys, kung maganda bang maligo dito. Ayan. So, napaka-natural nung kanilang landscape. Ayan, eco-friendly. Talagang ma-feel mo yung nature vibes. And then, napapalibutan po ito ng mga puno. At malamig po dito. Siyempre, mga around 12, hindi na advisable maligo sa pool, guys. Kasi mainit. Pero mga around morning, ayan, mga hanggang 9, 10, ganyan, okay pa. Ang lamig ng tubig, sobra. Ayan, so ito pa yung kanilang isang pool. Ayan guys, diba? By the way, ayan. So, sa mga plantito-plantita dyan, kuya, ano pa, tito, tita, ayan, na mahihilig sa halaman. So, para din sa inyo tong resort na to, ay, nako, ang dami nila ditong iba't ibang klaseng bulaklak at halaman. Ayan. So, actually, hindi ko na nakunan yung iba, pero talagang magugustuhan mo yung mga halaman nila dito. Sure na sure yan.
Okay, so tara guys, let's see yung kanilang CR. Ayan, so ito lang yung nakita ko na pwede kong i-video yung sa panglalaki. Ayan. So, bago lahat, ayan, so ito yung kanilang bathroom. Ayan. So, dyan po yung banlawan bago pumunta sa pool. At ito ang kanilang toilet. Ayan. So, bali dalawang toilet dito sa panglalaki. Ayan. So, ito pa po yung isa. And then, ito yung kanilang lababo. Ayan. So, di ba? Ang ganda. So, talagang bagong-bago pa. Okay. And also, here's the pool rules and pool hours. And, let's go guys. Punta naman tayo dito sa taas. Papakita ko sa inyo guys yung kanilang hall. Ayan. Tara guys. So, ayan guys, nandito na tayo sa loob. Ayan. So, kung makikita nyo naman, napakabago pa nung kanilang mga furnitures. And also, maganda tong pagganapan ng seminar workshop, ganun. Tapos, kapag politician ka, pwede ito sa mga meeting, ganun. And also, pwede din siya sa actually, pag gusto mong ikasal dito. Kasi may mga kwarto din sila dito sa taas. Ayan. So, makikita nyo naman guys, napaka ganda ng disenyo. So, talagang amaze na amaze ako sa architect ng resort na to. Good job sa'yo. Kung sino ka man, ang galing-galing mo, promise. Ayan. So, ang ganda guys. So, kagaya nga ng sinabi ko, itong resort na to ay bago pa lang. Ayan. So, habang bago pa, pasyalan nyo na. So once again guys, thank you so much for watching our video. So see you next vlog guys, at sana wag kayong magsawa, okay? God bless you all!